Hello guys, ngayon ang gagawin natin yung mag-preserve ng dahon ng ubas. Ito yung guys, so, dahon ng ubas. I-preserve natin ito. Ganito. May mga nagawa na ako. Ito, tinupi ko na ganun. Tapos, saka ko tatalian ng sinulit. Ganito na guys, so. Ganyan na siya. Saka natin ilalagay sa karapon. Pero ang karapon natin, kailangan napakuloan ng mainit na tubig. Pero bago ko pinakuloan, hugasan muna natin ng soda. Ayan. Para hindi safe siya. Hindi magkakaroon ng molds. Kaya kailangan hugasan ng soda, tapos saka ibabad sandali sa kumukulong tubig ang garapon natin at saka ang takip ng garapon natin. Ito lahat hinugasan ko ng may soda. Saka ngayon malamig na itong garapon. At saka dry na siya, ilagay na natin itong ginawa ko. Tinupi kong dahon ng ubas. I-preserve natin ito guys. So habang ginagawa natin ito, nagpakulo ako ng tubig na may asin. Tapos kapag malamig na, saka yun ang gagamitin natin pang tubig dito. Kailangan ilagay natin ng maayos. Ito guys, ang gagamitin ko sa winter. Pag may party sila, ito, gumagawa kami ng dolma. Ayan. Ay. Pero kailangan maging maingat tayo para hindi nasira yung dahon. Ayan. Marami na akong natutunan dito sa Russia. Marami akong experience dito na magaganda. Ayan, pitpitin natin. Pang-apat ito. Nasira. Ayan, so napuno na natin ang apat na garapon. Lagyan na natin ng tubig guys, yung malamig na tubig na pinakuluan ko kanina. Tubig.
Itong tubig na to, guys, may asin na. One is to one. Isang litrong tubig. Isang kutsara na asin. Para hindi siya masira. Ayan. Punuin na. Dapat puno ang tubig. Mapuno itong garapon. Tapos, sakalan natin. Kulang pa ng tubig na. Pero kailangan, guys, mahigpit na mahigpit ang pagkakatakip para hindi siya masira. Reserve na wine grapes. Make sure, guys, na ako hindi pwede. Kailangan na mahigpit na mahigpit ang pagkakatakip nito. Bakit ganun? Kailangan maganda yung pagkakatakip nito kasi hindi pwede na.
Ayan guys, tapos na ang ating preserve na. I-preserve natin daw ng ubas. Kaya pagkatapos nito, ilagay na natin sa refrigerator para sa winter, pag kailangan na natin. At ipapakita ko rin sa inyo kung paano ko gamitin ito sa susunod na aking video. So guys, please don't forget to subscribe and press the notification bell para pag may update ako, malalaman ninyo guys. So now, bye bye. See you again.